Welcome back mga kaselectisens. Ito yung mabisang paraan para sa matigas na ubo, lalo na sa mga bata. Kaya sa mga bago pa lang dito sa ating channel, huwag kalimutang mag-subscribe para maging updated sa mga susunod natin na mga videos. Kukuha lang tayo ng mga 4 na dahon ng oregano. At pagkatapos nito ay ating hugasan. Pagkatapos hugasan ay pakuluan ng konti para mamatay yung mga bakterya na nakakapit sa mga dahon. At saka huwag tabunan para yung mga toxic na chemicals ay mag-evaporate lang. Pagkatapos mapakuluan ay pigain ang mga dahon at kunin yung katas para ilagay doon sa measuring na cup. So ayan, ilagay lang doon sa measuring cup at yan na yung ibibigay natin sa ating mga kids. Pwede rin ito sa mga pumunta. At kung kaya nating nguyain yung dahon, mas lalong mabisa yun lalo sa mga adults. So salamat sa inyong patuloy